mapapakinggan ang programang Know Your Bible Alamin ang inyong Biblia Hatid sa inyo ng World Radio International and is supported by Church of Christ Narito na si Brother Daniel Oliva Good morning mga kapatid kaibigan, ito na po ang programang Alamin ang inyong Biblia Know Your Bible program, hatid po sa inyo ng World Radio International Dwight Sparrow Road, Church of Christ, and West Monroe, Louisiana, USA. Inyo po lingkod na nabibig mensahe, Brother Dan Oliva. Ito po ay intended for August 25 sa GMA Radio, DWRA, Barangay 92.7 FM, broadcasting from Baguio City. Pero sa YouTube po, ina-advance natin ito ng ilang days for the sake of our brothers and sisters all over the Philippines in all over the world na eh, hindi naririnig ito sa radio. Ang ating pong paksa na pag-uusapan ay pinamagitan kong once save, always save o yung tinatawag nilang OAS theory. Ang teksto po ay John 5.24 uh, at babasahin natin ang mga teksto na ito sa wikang Ingles at wikang Pilipino after some greetings and acknowledgement. We'd like, of course, to acknowledge our main sponsor, ang World Radio International, sa White Sparrow Church of Christ in West Monroe, Louisiana, USA, na ngayon po ay nasa East Africa na sila at nagmi-mission doon ang mga workers ng West Monroe Congregation in Louisiana, USA. We'd like also to acknowledge our partners in World Radio and at the same time ang Christian World Ministry and Online Christian Magazine, headed by Art Medlayeng, Terry Dennis, Jan Jeffrey, James Kitorian, and of course Deborah Quinones Marcos. We'd like also to acknowledge our partners in evangelism uh, sa pangangaral po ng Ebanghelyo sa radio at YouTube, same time in different places na binibisita po natin, kapatid na Rico G. Canlas of San Fernando, City Congregation, Pampanga Doon po ako nangaral last uh, Sunday Binabati ko ang mga kapatiran doon Would like also to acknowledge Sister Dina and June Kaugiran of Metro Manila Congregation Our uh, partners for a long time In evangelism Of course, Sister Rose and June Ang talas dyan sa Ontario, Canada At uh, hindi rin natin kalimutan Ang mga kapatiran sa Jeddah uh, Jeddah kapatid na Henry Katig John Sareno at marami pa. Kasama po dyan si Sister Grace Tuanyo. I would like to greet our brothers and sisters in Pangasinan, Lingayen, kapatid ng Greg, Sister Luz, Jonathan and Annalyn Ramos, Sister Hilda Manuel, and children, and of course, Sister Jenny uh, Manuel Flores dyan po sa Dumalandan, Pangasinan, sa Lingayen. Mga kapatiran din sa iba't ibang lugar, sa Angasinaan and of course Nueva Ecija, but na June Abaya and uh, the wife Sister Tess, congregation dyan sa Kabanatuan City sa La Union, mga kapateran din sa other places, Metro Manila Cavite and of course Tagapampanga. We'd like now to acknowledge also my sister Evelyn in Cebu, Mandawi with the son, Neil uh, Oliva Imperador ang siya pong nagmamanage ng Bear Valley Bible Institute mga kapatid sa Bacolod and of course sa Ross City may uh, nephew John Hill Bornales Oliva kapatid na Nards Tuanyo and Diyan po sa Pusadao Capiz Magandang umaga po mga kaibigan at narito na po ang ating pagbabasa sa ating subject matter One Save Always Save Theory based on John 5 24 Ang paniniwala o teorya na minsan ligtas forever na naligtas ang isang tao na nabautismuhan siya na naligtas pagkatapos siya ay ligtas na forever and ever nang walang hanggan ang teksto po na ginagamit napakarami po at isa sa mga teksto na paborito po nila ay mababasa po sa John chapter 5 verse 24 where Christ said most center, certainly I tell you you he who hears my words and believes him who sent me has eternal life, and doesn't come into judgment, but has passed out of death into life. Yan po ang sa English version. Ngayon sa Filipino version, ganito po ang sinasabi ng uh, Biblia. Pakatandaan ninyo ang nakikinig sa aking salita at sumasampalataya, sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hahatulan, kundi nakatawid na siya sa buhay mula sa kamatayan. John chapter 5 verse 24 yan po ang ating pinaka teksto. Now let's go to our introduction. Many people believe the theory that one save one is always saved. Ito po ang uh, teksto ay uh, sinasabi nila, mamaya basahin pa natin isang teksto. If one possesses eternal life today, but could lose that eternal life later, it would not be eternal. For Jesus said also in John 6:51, I am the living bread which came down from heaven. And if anyone eats this bread, he will live forever. John chapter 6, verse 51. So, yan po ang paniniwala nila mga kaibigan, sa teorya o doktrina. One save, always save. Ligtas ka ngayon at yung kaligtasan ninyo, pang uh, habang buhay at walang hanggan. So sabi ng isang uh, proponent nito, sabi niya, kung ang isang tao ay nagkaroon na ng buhay na walang hanggan ngayon, hindi na pwedeng mawala yun sa sa kanya. Sa sabi nga nila, eternal life, walang hanggan. So hindi ba puputol kasi nga walang hanggan yung teorya nila. At ginagamit po nila yung uh, teksto sa John chapter 6 verse 51 kung saan ang sinabi ng Panginoong Yeso Kristo, Ako nga ang tinapay na nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit, mabubuhay magpakailanman ang sino mang kumain ng tinapay na ito at ang tinapay na ibibigay ko upang mabuhay ang sanglibutan ay ang aking laman. So, paano mo kakainin yung laman ni Kristo? para ikaw ay mabuhay. Of course, that's not literal. That is symbolical. Christ is the spiritual bread of life. At pag tinahin na natin siya, tayo ay mabubuhay ng walang hanggan. Magpakailanman. And many people take this passage as very literal. So, hindi po pwedeng gawing literal yan. Kasi nga, sabi diyan, bibigay ko, ko upang mabuhay ang sanlibutan ay ang aking laman. Kung kinain natin yung laman ni Kristo, wala na po siya ngayon dito. So that's not actually physical in interpretation and in meaning. Now let's go to our discussion. But before that, gusto ko ba yung outline natin para sa mga kapatiran na sumusunod sa ating pag-aaral. Number one na pag-aaral natin, what is the meaning of the theory one saved, one is forever saved? Papaliwanag po natin yan. Number two, Who were the advocates of this theory? Sino po ang nagsimula ng pagtuturo na ito noon at hanggang sa ngayon? Number three, why is this theory false and erroneous? Bakit mali ang teorya o doktrina na ito? At pangapat, what are the effects of believing in spreading this doctrine? Ano po ang mga resulta o epekto ng paniniwala at pangangaral ng doktrinang ito. Yan pa yung ating mga pag-aaralan sa umagang ito. Mga kabigan, kapatid, sana nasusundan ninyo. At kung ibig nyo po magkaroon ng outline, maliban sa nakikita natin ito sa YouTube channel, pwede kong ipadala sa inyo yung outline sa inyong email address. Kung meron pa yung email, send me your email address and I will send to you the outline of this particular lesson which I've entitled One Save Always Save Theory. Now, let's go to the discussion. Meaning of the theory, one saved, one is forever saved. This doctrine starts that once you are truly saved, you can never lose it. So, itong doctrine na ito, sa nagsasabi na kapag ikaw ay naligtas na, hindi mo hindi mawawala yung kaligtasan niyan. It's, it's forever nga. Walang hanggan. And they call this, of course, in English, the unconditional eternal security, which they say it's a glorious and comforting truth. So unconditional, walang kondisyon at ang iyong kasiguruhan sa iyong kaligtasan ay panghabang buhay, eternal life. Yun ang paliwanag nila. They also claim that every single sin one commits or will ever commit has already been paid for and is forgiven. Tingnan nyo ha. Kung mayroon daw kasalanan na gagawin pa pagkatapos na ikaw ay maligtas, sumampalatay kay Kristo. At kung ano pa man ang gagawin mong kasalanan, yun ay napatawad na. Nabayaran na raw ng Panginoong Isa Kristo kaya forgiven ka agad. Napatawad na raw ang iyong mga kasalanan. Now, ano po yung mga versikula na ginagamit nila para patunayan yung statement na yan? I would like to read to you three uh, verses from the Bible especially in the New Testament. Number one, John 6.47. Sabi nila, Most assuredly, sabi ng Panginoon, I say to you, he who believes in me has eternal life. Sinasabi ko sa inyo, ng sinumang sino mang sumasampalataya sa akin, ay may buhay na walang hanggan. 1.6.47 John chapter 10, verse 48, sabi ng Panginoon, And I give them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. So sabi ng Panginoon daw dito sa John 10, 10.28, Binibigan ko sila ng buhay na walang hanggan at sila hindi mamamatay at walang sino mang tao na aalisin o tatanggalin dito sa aking mga kamay. In other words, talagang secured na secured ka kapag ikaw ay nahawakan na ng Panginoon. And of course, the last passage, the book of First John, unang sulat ni Apostol Juan, Kapitulo 5.13. Sabi ni Apostol Juan, I have written you who believe in the name of the Son of God that you may know that you have eternal life. Sinusulatan ko kayo sa pangalan ng Panginoong Yeso Kristo o ng anak ng Diyos na kayong sumasampalataya sa Kanya ay may buhay na walang hanggan. So, yung naniniwala kay Kristo, may buhay na walang hanggan na raw ayon sa 1 John 5.13. So, ito yung, yung mga versikulo na sinusunda nila para sabihin na ang ipisang tao, one saved, he is forever saved. Now, let's go to the second subject. Advocates of the theory then in now. Sino po ang unang nangaral ng doktrinang ito? Noon at saka hanggang ngayon. Well, this false doctrine was started by John Calvin na nabuhay po 1509 to 1564. He was a pastor. He was a church a reformer and at the same time author and teacher. So, si John Calvin po ang nagsimula ng doktrinang ito na nabuhay 1509, Mel 1509 and Mel 564 sa Espanyol po 1509 and 1564, isa po siyang pastor, isang church reformer, isa author, manunulat, and at the same time, he was also a teacher. But according to history, for the first 1,500 years of church history, isang libo at 500 years, uh, 1,500 years, isang libo at 500, limang limang daang taon, no? 1,500 years of church history, this theory was foreign with church beliefs and teaching. So, sabi na lang natin, uh, from the time of the apostles, uh, ibilang mo yung 1,500. So, mga 15th century more or less. Kapanahon na na po ito ni Martin Luther. Nagsimula po ipangaral ni John Calvin itong teorya na ito. Uh, so, medyo tumakal. So, imagine, 1,500 years na ng Panginoong Kristo ang kanyang iglesia, bago dumating yung doktrinang ito at ito po ay pinamunaan, uh, pinamunahan na ituro ni John Calvin. Well, today, today sa ngayong kapanahonan, this belief is being held by Baptist denominations, Presbyterians, and some other religious groups. So, ang mga una pong nagtuturo nito, karamihan po yung mga iglesia na tinatawag nating Baptist churches, pati mga Presbyterian churches at marahil may iba pa. No well-known theologians ever taught this doctrine of unconditional eternal security prior to John Calvin. Nota buena. Bago po dumating si John Calvin, 1,500 years later, wala pong historian or rather teacher ng Bible na itinuturo ito. Nagsimula po ito kay John Calvin. Juan Calvin. Alright? So one of the advocates of this particular group ang pangalan po niya si Charles Stanley a proponent of this one save always save and a pastor of the First Baptist Mega Church in Atlanta USA falsely claims ito 'y sabi ni Charles Stanley pakinggan niyo po mga kaibigan mga kapatid ito po one of the proponents ng one save always save at pastor po siya ng uh, Baptist Mega Church Atlanta USA Si Charles Stanley po ang uh, proponent ng One Safe Forever Safe and is a pastor of the First Baptist Mega Church in Atlanta USA at ito pong sinabi niya Even if a believer becomes an unbeliever his salvation is not in jeopardy. So sabi niya, kung isang sumasampalataya na kay Kristo ay lumihis ng landas, hindi na sa nagpatuloy na sumasampalataya kay Kristo ang kanyang kaligtasan ay sigurado pa rin. So, yun pong sinabi ito si Charles Stanley. Uh, believers who lose or abandon their faith will retain their salvation. Nakalain nyo yan. Ang mga sumasampalataya raw na iniwan nila yung kanilang pananampalataya, hindi pa rin mawawala yung kaligtasan nila, yung spiritual na kaligtasan, yung buhay na walang hanggan. Yun po ang pagtuturo ni Stanley. Uh, Tuloy po natin ang sinasabi ni Stanley. Stanley also teaches that it's impossible for a Christian to out-sin God's grace. Imagine that. Sabi pa rin ni Stanley, imposible daw ng isang Kristiyano na patuloy na nagkakasala ay hindi na makukoveran o malulunasan ng grasya o pagmamahal ng Panginoong Diyos. In other words, No matter how much one sins, he cannot sin more than God's grace can cover. So in other words, kahit patuloy mong kasalanan mo, ikaw ay naligtas na dati, yung mga pag pagkakasala mo, nakukubera na yun ng grasya, ng biyaya ng Diyos. In other words, napatawad pa rin. Yun po yung doktrina ni pinangangaral ni Charles Stanley. So salvation, But of course, the Bible is different. Now, let's go to the third subject of our lesson. Why is this theory false and erroneous? Bakit yung teorya o doktrina, one, save, one is forever saved, ay napakamali. Maling-mali. Tingnan po natin, examine po natin sa Biblia mga kapatid. Sana narin kayo at pinakinggan natin yung ating panawalang. Now, the Bible says that salvation is conditional Poor man has free will. He can change his mind and he can cease to follow Jesus. Ano pong ibig sabihin niyan? Ang kaligtasan po ay conditional. Sabi ni Kristo, whoever wills may come. So ang tao po may tinatawag tayong free will. Free will means freedom to choose what is right and what is wrong. Pwede ka pumili ng masama, pwede ka pumili ng mabuti. Katulad ng ginawa ni Adam at saka ni Eva doon sa Garden of Eden. So ang isang tao po, pwede magbago ang kanyang pag-iisip at pwede niyang hindi na siya sumunod sa kay Kristo. Ano sabi ng Biblia? Napakaliwanag po mga kaibigan at mga kapatid. Apokalipsis Kapitulo 2, talatang 10. Sabi ni Kristo, Be thou faithful unto death, and I will give you the crown of life. In other words, kung hindi ka tapat hanggang kamatayan, sabi ng Panginoon sa Kristo, hindi niya ibibigay yung corona o putong ng buhay. So may kondisyon. Be thou faithful unto death, and I will give you the crown of life, sabi ng Panginoon sa Kristo. Ano pa sabi ng Panginoon? Marcos 16.16, 16. ito po, favorite verse ang karamihan. He who believes in his baptize will be saved, but he who does not believe will be condemned. Napakaliwanag po ng na Biblia. Ano sabi ni Kristo? Marcos 16.16, 16. Ang sino mang sumasampalataya at nabautismuhan ay maliligtas. Subalit, so, ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Hindi ka na kailangan bautismuhan kung hindi ka naniniwala o sumasampalataya kay Kristo. Dito pa lang sa lupa, kung hindi ka sumasampalataya kay Kristo, ikaw ay parurusahan na. nakare-ready na po yung kaparusahan. Hindi na kailangan ng judgment because dito pa lang sa lupa, habang buhay pa tayo mga kaibigan at mga kapatid, kung hindi tayo sumasampalataya kay Kristo, Ayon sa Marcos 16.16, 16, tayo po ay nakalaan ng parurusan sa araw ng Judgment Day. Now, ano pa? 1 Timothy chapter 4, verse 1. Ano sabi ni Apostol Pablo? Kung mayroon pa kayong Biblia, uh, samahan niyo ako sa pagbabasa dito sa sinulat ni Apostol Pablo, 1 Timoteo, kapitulo 4, talatang 1. 1 Timothy chapter 4, verse 1. Ayon kay Apostol Pablo, maliwanag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling araw ay tatalikuran ng ilan ang pananampalataya. Susunod sila sa mga mapanlinlang na Espiritu at sa mga katuruan ng mga demonyo. Ang mga katuruan ito ay pinalalaganap ng mga taong sinungaling at may mga manhid na budi. Ipagbabawal nilang pag-aasawa at ilang uri ng pagkain mga pagkain nilikha ng Diyos upang kaining may pasasalamat ng mga mananampalataya at nakakaunawa ng katotohanan. Ang nilikha ng Diyos ay mabuti at walang dapat ipalagay na masama. Sa halip ay dapat tanggapin na may pagpapasalamat sapagkat ang mga ito'y nililinis ng salita ng Diyos at ng panalangin. So yun po sabi ni Apostol Pablo, 1 Timothy chapter 4, may ilang mga iiwanan nila tatalikuran nila ang pananampalataya maliligtas pa ba sila Siyempre, hindi na ano pa sabi ni apostol Pablo Galatians chapter 5 verse 4 a person can fall away from the grace of god Galacia 5:4 you are severed from christ you who would be justified by the law you have fallen from grace Ephesians chapter uh, I'm sorry Galatians 5:4 sabi ni Apostol Pablo, nahiwalay kayo kay Kristo, kayong ibig na maging ganap, maging perpekto, ariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moses, kayo ay nahulog mula sa biyaya ng Diyos. In other words, you can fall away from the grace of God when you try to be justified by the law of Moses. Of course, Paul was writing to the Jewish Christians who were going back to the Old Testament law for salvation. Mayroon pa siyang binigay na halimbawa. Sa 1 Timothy chapter 1, verse 18 and 20, mayroon pong uh, dalawang tao dito na pinangalanan pa ni Apostol Pablo sila. Sino pong mga taong ito? 1 Timothy chapter 1, verse 18 and 20. Ano pong nangyari sa dalawang taong ito? Timoteo, anak ko, sabi niya, ang mga bagay na ito ay ko sa iyo ayon sa mga paig na sinabi tungkol sa pamagitan ng mga ito ay makipaglabang ka na buti. Taglay ang matibay na pananampalataya at malinis na buhi. May mga taong hindi sumunod sa kanilang budhi at dahil dito ang pananampalataya nila ay natulad sa isang barkong nawasak Kabilang dito ang mga tao na pangalan ay si Jimeneo, si Alejandro, na ipinabayo ko sa kapangyarihan ng satanas upang turuan silang huwag lumapastangan sa Diyos. So dalawang tao po mga kaibigan at mga kapatid, sabi ni Apostol Pablo, si Jimeneo at si Alejandro na ang kanilang pananampalataya ay parang barko na nawasak, sila ay ipinagkatiwala. In other words, this fellowship, itiniwalag, ipinaubaya ko na sila sa kapangyarihan ni Satanas upang turuan silang huwag lumapastangan sa Diyos. So itong dalawang tao na ito, parang nawasak na barko ang kanilang pananapalataya. Ayaw kay Apostol Pablo. Another passage, 1 Timothy, I 1 mean, Corinthians 9.27, sabi ni Apostol I discipline my body and keep it under control, lest after preaching to others, I myself shall be disqualified. Dinidisiplina ko ang ating katawan supil ko, kinokontrol ko. Sabagat pagkatapos na ipangaral ko ang ibanghelyo, baka ako ay ma-disqualify. Hindi siya makapasok sa kariyan ng langit. Hindi siya hindi matatanggap ang buhay na walang... So in other words, talagang may posibilidad na ang isang kristyano. Another example, si Judas, apostol ng Panginoon. Pinagtaksilan niya ang Panginoon, binayta niya sa halagang tatlongpong perasong pilak, Pagkatapos, binitin niya, o, oh, nagbigti siya. Matthew 17 verse 5. So, yun pong isang example. Dating apostol, disciple ni Kristo, nawala. Maliligtas pa ba kaya yun? And, one of the last verses, sabi ng Hebrews chapter 6 verse 4 and 5. It is impossible to restore again to repentance those who have been enlightened and then they have fallen away. Basahin po natin sa sulat doon sa Hebrews chapter 6 verse 4 to 6 napagaganda itong sinabi dito ng writer sapagkat paano pang panunun balikin upang magsisi ang mga tumalikod na sa kanilang pananampalataya dati naliwanagan na sila nakalasap ng makalangit nakaloob at naging kabilang sa mga tumanggap ng Espiritu Santo nakalasap na rin sila ng kabutihan ng salita ng Diyos at nakadama ng kapangyarihan ng Diyos na lubusang mahayag sa panahong darating. Kung sila ay tumalikot pagkatapos malasap ang lahat ng ito, hindi na sila maaring panumbalikin upang magsisi sapagkat muli nilang ipinapako sa krus at inilalantad sa kahiyan ang anak ng Diyos. tingnan nyo, sabi ni ng Hebrew writer, imposible raw na pabalikin, pagsisin ang mga taong dati nang naliwanagan, subalit sila ay umalis. Nawala. Hindi na nagpatuloy sa kanilang pananampalataya. Maliligtas pa kayo yung mga taong yun. Ayon sa Hebrews chapter 6 verse 4 to 6. Ano pa? Sabi ni Apostol Pablo, 1 Timothy chapter 6 verse 10. For the love of money, some people have erred from the faith. Dahil sa sobrang pagmamahal sa salapi, marami ang iniwan nila. Nagkamali sa kanilang pananampalataya at nasadlak sa maraming kapigatian. Okay, so pwede mawala ang iyong kaligtasang spiritual, spiritual life, eternal life, kung sobrang pagmamahal mo sa pera at ikaw ay aalis. Magkakamili sa iyong pananampalataya. Last part po ng ating lesson, mga kapatid. What are the effects of believing in spreading this doctrine. Ano po yung doctrine na yan? One save, always save. Eternal security. Unconditional eternal security. Yan po yung doctrine na niyan. This false dogma puts too much emphasis on a single act of faith in the past. Ano po ibig sabihin niyan? Ito ang doctrine ito ay masyadong pinahahalagan yung paniniwala kay Kristo. Minsan naniwala ka na kay Kristo. Sumunod ka nabautismohan ka. So, balit hindi ka nagpapatuloy. So, yung minsan paniniwala mo kay Kristo, nabautismohan ka, nahugasan ka. So, balit hindi ka nagpatuloy. Ang doktrina ng one save, always save, lahat ng kasalanan mo mapapatawad kahit umalis ka na kay Kristo. Ganun po ang doktrina ng ito. It places faith in Christ but does not examine oneself in the present. So, yung nakalipas mo, yun lang importante. Yung iyong kasalukuyang pamumuhay, hindi na importante. Norman Gisler, citing Ephesians chapter 2, verse 4 to 6, writes that after we are saved, there is no sin that can keep us out of heaven. So sabi ni Norman Gisler, citing Ephesians chapter 2, verse 4 to 6. Ano sabi ng Ephesians 2, 4 and 6? Mamaya babasahin natin. Pero sinasabi niya na kapag tayo ay naligtas, walang anumang kasalanan ang makakapagbawal sa atin na makapasok sa kalangitan. Okay, let's read Ephesians chapter 2 verse 4 to 6. Ganito po ang sinasabi ni Apostol Pablo sa Efeso 2.4-6. Subalit, so, napakasagana ng habag ng Diyos at napakadakilin ng pag-ibig niya sa atin. Tayo'y binuhay niya kasama ni Kristo nung tayo mga patay pa dahil sa pagsuway. Naligtas nga't kayo dahil sa kanyang kagandang loob, dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo, so, nguli tayong binuhay na kasama niya upang mamuno kasama niya sa kalangitan. So, yan po yung ginagamit nilang versikulo. So, balit, totoo ba na kahit anong uri na kasalanan ang gawin mo? Ayon kay Norman Gisler, wala raw kasalanan na pwedeng humadlang ng isang tao ay makapasok sa kalangitan. This theory, brothers and sisters, one save, always save, is a license to commit sin without consistent belief and practice. In other words, parang lisensyado ka na gumawa ng kasalanan kahit anuman ang paniwalaan mo, anuman ang gawin mo, may lisensya ka na gumawa ng kasalanan. Kasi one save ka na. Forever save. Hindi ka na maalis. Ano pa? One can refuse to forgive others and can still be forgiven. One can live after the flesh and still reap eternal life. And one can be sexually immoral, a homosexual, an idolater, a thief, a swindler, and still inherit the kingdom of God. So kalain niyo yan. Lahat ng uri ng kasalanan nandoon. Huwag kang magpatawad, mag mag maliligtas ka pa rin. Maging immoral ka. Maging tinatawag nilang membro ka ng LBTQ. Isa kang sumasamba sa mga Diyos-Diyosan isa kang magnanakaw, isa kang swindler, pwede ka pa rin makapasok sa kare ng langit sapagkat yung curia na yan, yung doktrina na yan, one save you are, forever save. Ligtas ka ng walang hanggan, forever and ever. Yan po ang doktrina na yan. So, sa pagpapatuloy po ng ating lesson, last part na po tayo, effects of believing and spreading this doctrine, one save, forever save. It is a self-deceiving doctrine. It makes God a liar. Ito po ay nakapandaya ng pansarili at ginagawang sinungaling ang Panginoon. Ano sabi ng Biblia? 1 John chapter 1, verse 6. Sabi ni Apostol 1, 1 Juan, 1 If we claim to have fellowship with Him and yet walk in darkness, we lie and do not live to the truth. So sabi ni Apostol 1, kung tayo ay makikipagkasama kasama ng Panginoon Diyos sa liwanag, hindi na tayo maglalakad sa kadiliman. At kung naglakad tayo sa kadiliman, tayo ay nagsisinungaling at hindi tayo nabubuhay sa katotohanan. Yun po sinabi dito sa 1 John chapter 1, verse 6. Mamaya po basahin natin yung mga teksto na yan. Ano pa? If we claim that we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. 1 John 1.8 And if we claim that we have not seen, We make God a liar. okay? Basahin ko po yung full text simula po sa verse 7 hanggang verse 10. Sabi niya po, 1, Ngunit kung namumuhay tayo sa liwanag, gaya niya na nasa liwanag, tayo ay nagkakaisa at ang lahat ng ating kasalanan ay nililinis ng dugo ni Jesus na kanyang anak. So, may condition po kung tayo ay lumalakad sa liwanag. Verse 8, Kung sinasabi natin tayo ay walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Subalit kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya ay tapat at matuwid. At kung sinasabi nating hindi tayo nagkakasala, ginagawa nating sinungaling ang Diyos at wala sa atin ang kanyang salita. So, yun po ating leksyon sa magang ito. Ating pong conclusion, mga kaibigan at mga kabatid. Alam natin na ang Diyos ay ibig niyang ang lahat ng tao ay mga Sabi sa Apostol Pablo, 1 Timothy chapter 4, verse 4, God wants all men to be saved and to know the truth. So, gusto ng Diyos lahat ng tao ay maligtas at malaman ng katotohanan. Ono Timoteo chapter 2 verse 4 But God as the giver of life and the savior of all men he sets the terms of salvation sapagkat ang Diyos mahal niya tayo siya nagbigay ng kaligtasan ng buhay sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak binibigay niya yung kondisyon kung paano maligtas kaya sinabi ni Apostol Pablo Pilipos 2.12 Work out your salvation with fear and trembling pagsubikapan nyo na inyong kaligtasan na may takot, paggalang sa Panginoong Diyos. Work out your salvation with fear and trembling. Ano ibig sabihin po yun? Hindi po, once saved, forever saved. Sabi nga, work out your own salvation. Pagsumikapan natin na tayo maligtas. So, if we love the Lord, brothers and sisters, ano sabi ni Cristo? If you love me, you will keep my commandments. Kung mahal nyo ako, So sundin niyo ako, gagawin niyo ang aking mga pinag-uutos Yan po ang ating leksyon At kung kayo po ay hindi pa kay Kristo To be truly saved, according to the will of God You must do the following Ano po ang dapat gawin? Ayon sa Biblia Sabi ni Kristo, Marcos 16.16 nice, nice, Ang sino mang sumasampalataya sa akin At nababautismuhan ay maliligtas So balit, ang hindi sumasampalataya parusahan kahit siya ay buhay pa. Pangalawa, sabi pa rin Apostol Pedro, gawa 2.38, ang sino mang nagsisisi at nagpabautismo sa pangalan ng Panginoong Isa Kristo ay may kapatawaran sa kanyang makasalanan at tatanggapin niya ang kaloob ng Espiritu Santo. Gawa 2.38, kung kayo po ay kumbinsido na mga kaibigan at mga kapatid, wala pa kayo kay Kristo, kayo po ay tinatawagan namin ngayon na ang um, araw ng kaligtasan. Today is the acceptable time. Today is the day of salvation. Sabi ni Apostol Pablo, 2 Corinthians 6 verse 2, Huwag niyong ipagpaliban ang inyong pagsunod kay Kristo. Now is the acceptable time. Today is the day of salvation. So Christ is calling you. Ano sabi ni Kristo sa Matthew 11 verse 20 to 30, Come unto me all ye that labor and are heavy laden and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart. And ye shall find rest unto your souls, for my yoke is easy and my burden is light. Sabi ni Kristo, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nabibigatan at nahirapan, sapagkat bibigan ko kayo ng kapahingahan, ang aking pabigat, ang aking pamatok ay magaan lamang at makakasumpong kayo, matatagpuan nyo ang spiritual na sa akin. Marami po salamat mga kaibigan at mga kapatid. Salamat sa Panginoon. Salamat sa kanyang anak na Seso Kristo. Salamat sa istasyong ito. Salamat sa ating mga sponsors, mga partners. Nawa ang salita ng Diyos ay maging matagumpay sa inyong mga puso. Sikapan niyong sumunod sapagkat wala pong katotohanan ang tsurya na one save you are forever saved. Minsan naligtas ka na Forever save ka kahit ano pang gawin. Hindi po totoo ang doktrina niya. That's a false teaching. That is the doctrine of the devil. Manalangin po tayo mga kaibigan at mga na, lamang salamat po. Nawa ang leksyon na ito. Ay maunawa ng maraming tao na naniniwala pa rin sa doctrine ng once saved, forever saved. Sana ay magbago ang kanilang mga pag-isip. Lumapit sila kay Kristo. Magbagong buhay maniwala sa kanya, magpabautismo sa kapatawaran ng kanyang kasalanan at maging tapat hanggang sa kuli-huli ang parte ng kanilang buhay upang matanggap nila ang korona ng buhay. Marami po salamat, Lord. We love you. We thank you. And we praise you. In Jesus' name. Amen. Amen. pakinggan ang programang Know Your Bible Alamin ang inyong Biblia hatid sa inyo ng World Radio International and is supported by Church of Christ